Manganta na po. Makanta mo. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng ginisang patola na meron miswa at meron tayo dito pritong Pork chop. yes, ang drinks natin tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantaking kapampangan. Manganta na po. At syempre, ang nag-request po ng pagkain po natin ay si Iya Iyayo. Yan. Kwak-kwak dear. Kwak-kwak dear. Ay, sorry po. Ito po yung request mo, Yes, ma'am. Ito na po yung request nyo, ma'am. Iya-iyayo. Yan. Kain Kung na gusto tayo. nyo pong mag-request, mga kapudibi, mag-comment po kayo sa Latest video at Yes. yung sikat po na pagkain sa province po ninyo, ha? yes, mga kapudibi. Kaya unang subo na tayo. Opo. Ay, wow. Ay, ngayon sa'yo may sili Ay, sa'yo. sa akin ba to? Oo. Ah, sige. Taba. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Makanta mo. Mm. Mila ko nilutong. Mm-mm. Siyempre, tiga mo miss one. Yan. Ang dulas. Mm-mm. Yan. Ano naman? Nakakamiss to. Tagal ko nang din nakakain ito. Ano to? Isda? Bola-bola. Bala ba yung isda? Mm. May kamis ka na. Ano yung kaya ito? Naalala ka ng Mm-hmm. crush mo. Gusto ko. Hindi bidli ka ako. Ay! Happy Valentine's Day, bidli Happy ka ako. Valentine's sa inyong lahat, mga Kapu-TV. Saan date nyo mamayang gabi? Ngayon, Oo, yan. maghapon. Magsimba muna kayo bago po kayo mag-date, ha? Mm-mm. Puno na naman yung mga ano ngayon. Alin? Yung malamig na ano, kwarto. Hindi ba alam yun? Ba't alam mo yun? Siyempre. Naman, no? Ayan, din patola, oh. Sarap. Isda po to. Anong isda? Bid-bid na? Mm-mm. At syempre gusto din po namin magpasalamat sa mga viewers natin. Ayan. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. At saka sa mga nag-comment kanina, no, sa Facebook page natin. Kung ba, chicharon, bulaklak ba o bigas? O bibigay ng jowa daw, bulaklak o bigas? Lahat, sagot, bigas. Siyempre ako din, bigas. Ang bulaklak, di mo naman makakain yan. Diyan lang yan. Matutuyo yan. Ano? Yung bigas, makakain yan. Mm-mm.
Pero siyempre dapat isama na din pati ulam, no? Kumpleto na dapat. Kahit tayo ng content na ba? At saka yung ikakasal ngayon, Bal. No? Ay, Kakasal nila ngayon. Si Jonalyn, ay Annalyn Tanghal Santos at si JB Santos. Ayan. Kasal nila ngayon. Congratulations po. Congratulations po, Sarah all. Magpapasara. Ako naghihintay na lang ako ng ano, No? yung mga may day nilang bulaklak, chocolate. Kasama ba ako to? Malamang, hinihintay ko din. Nagsasawa na ako ng puso-puso sa Facebook. Oh? Nyaman. Ikay ba mga kapudibis? Kayo ba mga kapudibis? Pag nag-uulam kayo ng may sabaw, gusto niyo marami sabaw? Sa plato. Ay, ako hindi. Gusto ko may tuyo naman. Mag-comment kayo ng mga kapudibis. Kung gusto niyo. Siya gusto niya masabaw yung lubog yung kanin. Okay. Ganinin ko na lang kasi matulas. Hirap hugupin eh. Hirap pa ng sandokan kasi dumutulas. Kamampangan eh. Ulit. Ang hirap po kasing isandok. Dumudulas yung sandokin. Ulit. Agad yung lagla ka pandinga. Okay. Agad. Hindi. Ayan. Ang hirap kasing sandokin, dumudulas yung Mickey. Yan. Kaya hindi ko na lang. Baka ipas nyo na naman. Ilan take yun? Hulaan nyo. Huwag muna kayong mag-bash. Valentine's ngayon. Love, love, love. Hayaan mo sila. Kung sila masaya, supportan natin kasi sinusuportan tayo. Ganun yun. Sasabihin naman, nakakadiri na naman yan. Wala ba kayong kutsara niyan? Sasabihin na naman. Meron kami kutsara Kasi mahirap kong sandokin yung Mickey. Kaya, Hindi, miswa. ay, miswa. Kaya higupin na lang natin. Kikami. Miswa. Kung saan kami komportable, dun kami. Mga kapudibis. Pero maraming salamat sa mga advice nyo, no? Kasi nakikita nila. Nababasa po namin lahat yung mga comment nyo, pati yung mga suggestion po ninyo. Yan. Nababasa po namin yan. Lapit na natin kay Bal. Kasi dito yung mouth makiling.
Magiling talaga. Una pa lang kasi nagbili siya sa akin. Iabot ko daw yung kanin sa kanya. Baka lumitaw to daw yung kilay niya. Yan. Here's natin. Makulimlim. Aray ko. Lamig pa naman. Uulan. Valentine's bala. Ang dami mo sinabi sa kilikili ko. Puputi din yan. Kaya malinis naman po. Sarap. Yan. Wala na. Pati yung mas makainin natin salang din. Yan. Linis, oh. Thank you so much. Happy Valentine's, mga foodie beef. Siyempre, shoutout po tayo. Shoutout sa mga kasama ko sa mga gym. Sa Grumman's Gym, Morning Gymmer, sila Lando, Ralph, Rangel, at sino pa? Si Joshua, ayan si Coach, tsaka si Tita. Hi, Shoutout sa inyo Tita. Hi, lahat. Coach. Happy Valentine's. At kay Apple at kay Crisaline, ayan, shoutout. Denise, ayan, shoutout. At kay Angie Lapian, Harlin Merin from Ebo, Harlin Merin and Ebo family from Masinloc, Sambales. Liza May Buriton, Melanie Sula, ayan, birthday daw ng kanyang anak na si Prince Sula, ayan, happy birthday! Happy birthday! At si Reagan, Lupar family. Daisy G, shoutout daw po sa mga anak niya sila. Missy Mitsu, yan from Nabotas. Sarah Good Vibes from Japan. Lourdes Arcilia from USA. Margie Vicente from Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, happy Valentine's! Tita Olivia, ayan na. Nanay Babe Conwea, happy Valentine's! Happy Shout out, Valentine's Baby po. Harrison, Catherine Bugay, at sa asawa mo siya pa, yan. Happy Valentine's sa inyo lahat, shout out. Thank you so Yes. much, happy Valentine's. Wow. Love you all!